Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Paninindigan na nga dito ni Hari ang kanyang disisyon. Dahil kinuha ni Hari itong kanyang pagkakataon habang lasing na lasing itong kanyang ama na si Doc Carlos. At nang bumaba nga itong si Hari dito niya naabutan itong si Doc Carlos na marami-rami nga ang nainom at nakatulog na nga ito sa kalasingan. At dito na pabulong na sinasabi dito ni Harry sa kanyang ama na kinakailangan nga niyang magdesisyon at mamili. At ang kanyang pinili ay itong si Lynette dahil para makatakas nga at matulungan ito ni Harry. Kaya humingi naman siya ng pasinsya dito kay Carlos. At dahil sa kanyang gagawin. At dito nga na bumalik si Harry sa kwarto kung saan ay naroon itong silinit at nakakatali nga ito. At nagtanong silinit kay Harry na kung saan daw itong si Carlos. At ang sagot nga dito ni Harry na nasa ibaba ang araw at lasing na lasing at nakatulog na rin. Dahil sa kalasingan at ito na nga ang kanilang pagkakataon na makatakas dito sa mga kamay ni Carlos. Kaya agad na kinalagan dito ni Hari itong si Lynette, At ganoon din itong si Lynette, At nagtutulungan nga ang dalawa. At dahan-dahan nga silang bumaba dito sa hagdan. Kahit paika-ika nga laka dito ni Lynette dahil sa kanyang mga sugat sa tuhod at sa paa. Kaya naman, hindi na malaya ni Carlos na may dumaan nga sa kanyang harapan. At ito na nga sila Lynette, atong si Linette at si Hari dahil... Uh, nasubrahan nga ito sa kanyang pagiinom at nalasing. At kinabukasan, pinuntahan ni Carlos itong kwarto at dito siya nagulat nang wala na nga siyang madat na doon dahil tali na lamang na naroon. At sigurado itong si Carlos na si Harry daw ang tumulong dito kay Lynette upang makatakas. At sa galit din dito ni Carlos, hindi niya maiwasan na kunin itong baril na para dito kay Harry at kay Lynette dahil hindi nga daw niya hahayaan na makauwi ito at makabalik sa FX dahil namimiligro din itong si Carlos na baka makulong. Yan naman ang iniiwasan ni Carlos ngayon na mahuli nga siya. At dito nga na kinumbinsi ni Hari na sumuko na lamang upang mapagaan itong kanyang kaso na kakaharapin. Subalit ay nagmamatigas nga itong si Carlos at dahil sinasabi niya pa rin dito kay Harry na hindi nga daw siya kriminal. At hindi na nga paniha ni Carlos itong mga paratang na sinasabi dito ni Harry tungkol sa carpet na kanyang nakita dito sa likod ng kanyang kotse. At dahil dito, hindi na makakalusot si Carlos lalo pat sinabi ni Carlos kay Lynette na sa ilog nga daw niya ito itinapon itong si Irene. Kaya dahil sa kanyang mga sinabi ay dito na nga natunto ng mga pulis ang katawan dito ni Irene at magbabayad naman ito si Carlos sa kanyang mga ginawa dito nga kay Lynette. Lalo pa ngayon na nasakta ng hosto itong si Lynette sa kanyang ginawa. At nang makalabas nga sa gate, itong si Harry ay dito naman agad na pinara niya itong tricycle at kinausap na tulungan muna daw silang maalayo sa lugar na iyon. At maya maya nga ay nahilo dito si Lynette at agad naman na inakay ni Harry sa tricycle itong si Lynette upang hindi nga sila mahabol dito ni Carlos at tuloy na tuloy na nga ang kanilang pagtakas. Hamantala, labis nga ang pag-aalala dito ni Annalyn at ni Reagan at Doc dahil hindi pa rin nila makontak at nasaan itong si Harry. Hindi pa nila ma-relocate itong address dahil sa ginawa naman ni Carlos na i-off ang cellphone dito ni Harry at nagawa pang ipamigay dito sa kanyang kapitbahay na si Arman. At dito na sinabi ni Harry na kinakailangan ipa-reformat nga ang cellphone na ito, pang sa ganun, ay bagong-bago pa at makakausap niya ito si Carlos. Kaya yan naman ang ating pakatutukan mamaya kung ito na nga ba ang tamang panahon na makatakas na Nalinet at Harry. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye!